Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Hello po sa lahat po na nagre-request o nagtatanong kung paano gawin yung twinning video na to. So ito po yung tutorial. Panoorin nyo po. Salamat. Una po, download muna kayo ng Via Maker na app. Pag na-download na, click ang new project. Tapos hanapin nyo po yung dalawang video na sinut nyo na magkatulad ang location. Yung isa muna. Pag na-add na, click ang overlay. Then add overlay. Tapos yung isang video po, hanapin nyo. Yan, click nyo po yung isa. Tapos, papalakahin nyo lang po. Ayan, pag napalaki na, hanapin nyo naman po yung mask. Nasa baba po yun. Ayan, hanapin nyo po yung masks. Tapos, click split. Ayusin nyo lang po hanggang sa hindi siya masyadong halata na inedit. Ayan. Tapos pag okay na, pag naayos nyo na yan, yan. Okay na po. Yung finished product ay yung nasa unahan. TikTok tayo? Ayoko. Dali na. Sige na. TikTok lang naman eh. Ang kulit. Sinabi ng ayoko. Gamot nito. TikTok lang naman. Isa lang. Ayoko ha. Ba't ba ang kulit mo? Bahala ka nga dyan. Sinabi ng ayaw. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Know. Head, shoulders, knees. Turn around and bend, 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 bend.